Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicoliala and Diego Bandido, first time ko po na nagbigay ng mga regalo sa lahat ng mga kaopisina ko. Masarap po siya sa pakiramdam. Ang nakakalungkot lang po, yung kapag nakita mo po na yung iba niregaluhan tas ikaw hindi ka kasali. Wala lang, gusto ko lang sabihin na nakakasama ng loob siya. Thank you and God bless the tambalan. Ay, salamat. God bless you too. God bless you. Eh well, gano'n naman talaga, normal, it's a normal feeling. Hindi naman natin pwedeng sabihin hala, dapat hindi sumasama yung loob mo sa ganyan. Normal na pakiramdam yan. Kasi, syempre, gusto mo rin naman makatanggap whether or not yung regalo gusto mo ha. Yung fact lang siguro na parang lahat nakatanggap tapos ikaw hindi ka kasali dun sa listahan. Gano'n, nakakasama talaga ng loob. Hindi ka bate. Oo, di ka niya bate. Di ka niya mahal. Hindi ka niya mahal. Pero, iba-iba kasi yung dahilan dyan eh. Maaari kasing nakalimutan lang. Yan, posible yan. Posible namislok kasi, sa listahan. Oo, akala niya nakapagbigay na siya pero hindi pa pala. Alam mo naman medyo gulo-gulo eh. Kung hindi ka matahimik, tanungin mo na. Ako para sa akin bakit po sila may kumot, ako wala? Bakit sila may tuwalya, ako wala? Di ba? Kung kung ito yung tipong dadalhin mo at dadamdamin mo hanggang sa susunod na taon at magiging dahilan kung bakit hindi ka magiging productive sa work, edi magtanong ka. Ayan, totoo. Di ba? Hindi kasi minsan, eto lang madaming nasosolve na mga issues kapag kinakausap mo yung tao ng diretso. Correct. Hindi yung sa mga ibang tao mo pa pinapadaan. Katulad nung isa kong kakilala. Yan na naman tayo sa mga kakilala natin. Ito na, papakilala na natin. Ang kakilala ni Nicoliala. Kapit! Sa mga kakilala ni Nicole, baka ikaw na to. Baka ikaw na to, di ba? Pero wala namang name dropping na nagaganap. Ayan. So, may feeling siya lagi na hindi siya trip nung isang kasamahan niya sa simbahan. So, yung mga tipong, basta tinatagusan siya ng tingin. Tumatagot, pag nakikita siya, tagos yung tingin. Parang mangwala ka doon. Parang kaluluwa ka. So, ibig sabihin yan, hindi nag-eye contact. Oo, hindi siya nag-eye contact sa'yo. Ganyan. Tapos, basta umiiwas. Kapag may pagkakataon na pwede silang magkausap or magkadaupang palad, yan, hindi talaga siya yung taong to will go out of her way para lumiko kahit walang likuan. Basta lang hindi siya Sabi ko sa kanya, if it bothers you so much, ba't hindi mo diretsuhin? Tanong mo sa kanya, may problema ka ba sa akin? May problema ba tayo? Tama. Diba kasi for all you know, baka hindi naman pala siya galit. Nahihiya lang siya. May mga ganun parang nahihiya sa presensya mo or natataranta kapag ka nandyan ka o di naman kaya crush ka niya. Crush ka niya, diba? Kaya hindi siya makalapit, mga ganon. Ganon lang yun, kabisyo. Hindi natin alam yung like for example, yung hindi ka nabigyan ng regalo. Medyo taranta na rin din kasi hindi ko nabigyan si ano. Correct. Minsan nga may mga nagpapaalala sa akin. And para sa akin, it's not
Kaya nga, ito yung sinasabi ko na importanteng dumiretso ka dun sa taong concerned para na lang hindi sumama yung loob mo. Kung ito yung tipong dadalhin mo siya hanggang 2026, wag. Kasi for all you know, ang sama-sama ng loob mo, bakit hindi ka binigyan? Pero nakalimutan ka lang talaga. Or akala niya kasama ka sa listahan. Kasama ka sa listahan, yung pala hindi. Ako ilang beses nangyari yan sa dami kasi bulto kasi ako magbigay na nakakalimutan ko. So ang ginagawa sa akin, may nagpapaalala. And I appreciate it. Hindi ko sinasabing kapal naman ng mukha. Sasabihin niya pa talaga na hindi ko siya natandaan. Hindi It's really more of, ay hala, hindi ko nga siya nakasama. Sorry na. Ganon. Tsaka minsan, kunyari, binili sa supplier. 'Di ba? Yung supplier mismo, sila din mismo, kulang din yung dineliver. Yun. Ayan. So yung ganun. So again, ulitin ko, para hindi sumama yung loob mo kung ikinagagalit ng puso mo ng husto, ikinaiitim ng ng aura mo, ikinapapangit mo, kinadadagdag ng wrinkles mo. Siguraduhin mo lang na na tanungin mo na lang yung taong Tsaka concerned. pangit kayo yan, bibit-bitin mo, sumasama yung loob mo doon sa tao na hindi niya naman alam. Hindi niya alam. Diba? So, ganito lang yan eh. Kung halimbawa malaman mong hindi ka talaga, diba? Dinerecho mo, Jex. Tapos sinabi sa'yo, ay, hindi ka talaga sinama. At least alam mo. O next year, iiwasan mo na siya. Next year, wala din siya regalo sa'yo. Ganti-gantiyan lang to, friend. Basta, diretso to the person concerned. Alam niyo po, lahat, ang daming, hindi lang tungkol sa mga regalo, ang dami pong mga issue sa opisina, bahay, simbahan, barkada, 'di ba, na mas madaling mare-resolve kung rerektahin mo yung taong involved. Mahirap lang kasi talaga, mas madaling kausapin yung mga pwede mong kachismisan eh. Alam mo, ang sama talaga ng ugali niyan, hindi niya ako pinautang. O kaya alam mo, si ganito, ganyan-ganyan. 'Di ba? Pero kapag dinerecho mo pala yung tao, una, hindi naman pala masama yung loob sa'yo. Hindi naman pala siya galit. 'Di ba? Hindi naman pala siya naninigaw. Kasi ganun lang, meron akong akalalang ganyan. Akala ng mga tao, naninigaw siya. O kaya ang lahat ng tao akala galit siya. Pero kasi ganun lang talaga yung itsura niya. Yung boses niya. At saka yung boses niya, meron pala siyang problema sa pandinig. So pag kasi may problema ka sa pandinig, parang kami, 'di ba, parang ang volume ng headset namin nasa between 8 to 10 eh. 10 being the maximum, no. Para kaming sumisigaw kasi nga ganun talaga, may problema na kami sa pandinig. So all the while, ang sama ng loob niya kasi parang feeling niya sinusungitan siya, sinasigawan, tinataasan ng boss. Yung pala ganun pala siya sa lahat, di ba? Kasi feeling niya mahina yung boses niya kasi hindi niya marinig sarili niya. Yes. Eh, nilalakasan niya. Correct. So marami pong mga issues ang nare-resolve kapag you talk to the person straight. Communicate. Correct. Yan yung pinaka-importante sa lahat. Alam niyo po, huwag kayong mag-alala. Dito po sa amin sa stasyon, you would think na this is the best place na parang lahat ng tao dito nagko-communicate talaga sila properly kasi communication, yung kanilang mode, nature ng trabaho. Nature ng trabaho, nagko-communicate. Ito, yung nakikipag-usap kami sa inyo, ay hindi. Bakit, Nicole Yala? Ay hindi, no sharing. Walang signal ngayong araw. Walang signal. Walang signal. Sari, natuto na. Pero yun lang ay isang paunang at dagdag kaalaman na you would think na siguro grabe yung communication nila kasi nag-uusap naman sila everyday. Transparent. Correct. Hindi. Wala pong ganon. Sige, example. Alam naman to ng lahat. You would think na noon pa lang alam ko na natatakbo si Chris Chuper. Ayan. Diba? Oo. But no. Surprise! A few days before the filing of candidacy, tatakbo ang lolo mo, di ba? And it could be a lot of things eh. Pwede kasing akala, puro akala eh. Yun. So, sa tingin ko, nung time na yun, baka akala ni partner, walang rule sa stasyon na kapag ka nang file ka ng candidacy, maaalis ka or kailangan mo munang umalis or mag-resign. Yung mga ganon. And still, ang problema dun is the lack of communication. Ayun. Kasi kung kinommunicate, sana nagawa ng paraan. Correct. O kaya merong naisaayos ang mga bagay-bagay. Tama. Kasi diba yun yung example, perfect example. Alam mo kung ba't siya perfect example, Jex? 20 years kami together. So you would think, nag-uusap kami. But, no. Walang ganon.
May mga bagay Ganon. talaga na unforeseen natin na hindi natin makikita na madidisrupt yung communication. Yes. And that's part of our life. Correct. Diba? Parte naman, hindi naman ako sa nang sisisi. Oo. Minsan, naisip ko pa rin na kung sana kasi talaga eh. Oo. And that's just one perfect example kasi kilala nyo po siya. Pero I'm sure sa buhay po ninyo, may mga ganun kayo Ito pa isa sa mga perfect example. isa pa, Halimbawa, dapat mag-reply ka. Ayan. Na-type mo. Correct. Sa utak mo, na-send mo. Oo, yan. Di ba nag-message ako sa'yo? Totoo yan. Tapos magugulat ka, hindi niya natanggap. Oo, ikaw na naiinis ka na. Naiinis ka, bakit hindi siya nagre-reply? Yung pala, nung binalikan mo yung convo ninyo, nandun pa din. Send to utak lang pala. Hindi pa siya lumilipad. Diba? Na kung sana, kinommunicate na, bakit masama ba loob mo sa akin? Bakit hindi ka nagre-reply? Diba? Oo, yan. So yung kabilang party, wala lang sa kanya. Oo. Kasi all the while, akala niya nag-reply siya. Oo. O diba? So Pagtingin, hindi pala na-send. hindi pala na-send. So may mga ganyan talaga na nare-resolve sana ang isang issue kapag ka kinommunicate. Yan. So same Diba, lang hindi din. lang siya madali. Same lang din doon sa hindi ka nakatanggap ng regalo. Akala niya all along na naipadala niya, na nagawa niya. Totoo. Yung pala hindi. Oo. Pero may other side din talaga doon na pwede rin talagang hindi ka kasama sa Oo. listahan. Hindi ka talaga bati. Correct. Oo. And anong gagawin natin? Wala Correct. naman talaga tayong magagawa Tama. kung hindi tayo kasama sa listahan, hindi din naman natin pwedeng pilitin. Oo. Hindi rin naman natin pwedeng sabihin sa kanya, may regalo ko sa'yo, bongga pa nga, ito sa akin, wala ka regalo. Ay. Hindi pwedeng ganun. Kasi dapat kapag nagbibigay ka, hindi ka Walang kapalit. naghihintay Dapat. na parang, okay, magbibigay ako kasi for the purpose of magbibigay pabalik. Hindi, dapat hindi ganun. Oo. Talaga magbibigay ka kasi gusto mo magbigay, gusto mo mag-thank you. Masarap sa pakiramdam na ikaw ay nag-share. Ayan. Ngayon, kung may balik, edi thank you. Kung wala, edi okay lang din. So dapat mas i-fortify po natin yung spirit ng Christmas na giving. Sharing. O correct. hindi yung makakatanggap Taking. ka. Yes. Ganun po talaga pag adulting. Siyempre nandun Oo. yun, di ba? Yung kasi, siyempre, yung pinaka-root po nito is yung nung pinanganak si Jesus Christ, di ba? So parang ibinigay ng Diyos yung Sa atin. bugtong na anak niya Oo. para sa atin. Correct, So ganun. it's a gift. Yes, So ganyan. dapat ang ng Christmas yung magbigay ka. Ayan, yun yung adult. Para hindi kasi alam mo talagang adulting, alam mo na talagang ikaw ay mature, alam mo talagang papunta ka na sa executive check-up, alam mo nga ikaw ay papunta na sa frozen shoulder kung ikaw na talaga ang nag-share at ikaw na Tama. talaga ang gumagastos at hindi na ikaw taga-tanggap. Kumbaga nag-shift na yung Oo. yung joy mo dati nung bata-bata ka, yung makatanggap ka. Correct. Pag nag-adult ka, yung joy mo, yung makapagbigay ka. Diba? Yes, ganon. Yun yung mahalaga. Ayun, so sa mga hindi pa nakapagbigay, kahit ano lang naman yung yakap, malaking bagay na yan doon sa mga hindi mo kabate. Correct. Diba? Ganun lang yun. Actually, tama ka. Pwede rin namang non-verbal. Mhm. Pwedeng hindi actual physical na nahahawakan. Oo. Ganon. Meron kang kasamaan dyan sa trabaho na casual lang yung usapan nyo. Oo. Nag-uusap kayo, pero alam mo yung may kim-kim ka sa Sa puso. Sa puso mo. Ganon. Ayan. Usapin mo na siya. Kausapin mo na siya. Baka naman. Sa usap lang, ayos na. Oo. Hindi na kailangan umabot sa kung saan-saan. Hindi kasi Oo. minsan, may dagdag bawas yan eh. Mhm. 'Di ba? Dadagdagan Oo. ng kwento, babawasan yung Ayan. kwento. Kung rekta na kayo nag-usap, Oo. di sana walang dagdag bawas. Alam niyo naman yung mga marites sa paligid dyan. Lalong-lalo na kung yung mga marites sa paligid hindi ka trip. Oo. Pag hindi ka niya trip, nako, yun na. Pag hindi ka niya trip, may dagdag Tama. yung kwento. Pag Correct. hindi ka niya trip, lahat ng mga magaganda, ibabawas niya sa kwento. Ganun lang yun, Kabisyo. Ayan. So, communicate. It's Ayan. not easy, but it's doable. Tama. Oras natin mga kabisyo, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!